Bago ko po elementary results, nag-grocery po muna ako. Nag-grocery. In-off ko po yung cellphone ko. In-airplane mode ko. In-off ko yung wifi para walang distraction. Para kalmado po. So, after po ng grocery, inon ko po yung cellphone ko, inon ko yung wifi. Then may nag-message po na schoolmate na attorney na rin po ngayon. Tapos nag-send po siya ng picture po ng top 10. Tapos yun po, nagsigaw na po ako after kasi hindi ko po talaga in-expect na magiging top 1 po. Opo, kasi before po na nag-attend po ako nung online mass po sa Perpetual, sa Baclaran, then kay St. Jude, then grocery po. Bali, duwang misa tinapos mo through Facebook. Para grabe na po talaga yung tinawag na mga kanto para ipag-pray po na. Kasi grabe na rin po yung kaba. Pig-expect mo po na na makaka-top notch ka? Actually po, pinag-pray ko po talaga siya na sana, ang prayer ko kay Lord, sabi ko, Lord, sana po makapasa ako sa 2019 bar and if it be according to your will, sana maging top notch rin po. Sabi ko, Lord, kahit top 8 lang. Top 8 lang. Yun yung, actually po, sinusulat ko po siya sa, yung picture ko po na 2x2 na sinabit ko sa Supreme Court. Yung isa ko pong copy, nilagyan ko sa likod na top 8, 2019 bar exam. Yun po talaga yung, sabi ko, I am claiming top 8 ako sa 2019 bar exam. So, ang prayer ko lang po talaga is, sabi ko, Lord, kahit top 8 ang, kasi yung 8 is represents Mama Mary for me. Birthday ni Mama Mary. Opo, sabi ko, Lord, kahit top 8 lang, sige na. If it be according to your will, yun po yung prayer ko. Pero top 1 po talaga hindi ko expect at all. Ibig sabihin, parang nag-devote ka kay Mama Mary dun sa mga Opo, kay Mama Mary and kay St. Jude po. So, growing up, may devotion na po talaga kami kay Mama Mary. Yung nanay ko rin po, devotee ng Mother of Perpetual Help. And so, we pray the rosary every night. Together with my boyfriend po, we pray the rosary every night. Asking for guidance and intercession po. So, grabe po talaga yung pagkakalamat ko rin po. Kay Mama Mary po, and kay St. Jude. Opo. Kamusta sa harong po nindo after maaraman mo? Through text message kang schoolmate mo na araman, Opo. Sobrang saya po. Nagsisigaw po lahat. Ngiyak po yung mga magulang ko. And yun, sunod-sunod po yung tawag. And kaya nakaka-overwhelm po. Paano ka po nag-prepare sa mga unique na mga ginibo mo sa preparation? Gumigising po ako ng maaga, 4 a.m. or 5 a.m. Then exercise po to keep the blood running. Then prayer before the start of the review. Then sunod dire-diretso na po yan 10 to 12 hours. Then mga 6 p.m., 7 p.m. cut off na. Then pray po yan. 7 p.m. turog ka na dapat ka yan? Opo, or mga 8. Maaga po. Kasi kailangan rin sanayin yung katawan na maaga po gigising kasi sa bar exam po, maaga po talaga dapat nasa exam room. So, ayun po. Sa isain ka po nag-review? Sa juries po, sa Manila. Sa Quezon City. Before po nung formal review, nag-enroll po ako sa juries ng advanced review nila. Meron silang advanced review. Online lang siya. So, nag-enroll na po ako doon. So, medyo mahirap yung transition kasi dito sa Bicol, gumigising ako 6 or 7 na. So, pagdating po doon talagang sabi ko kailangan ng discipline. Saka binabasa ko rin po yung mga kwento ng ibang bar-top notchers. Kasi yung dean po namin, bago po ako graduate, sabi niya, i-research mo paano maging bar-top notcher, ha? So, I did. So, nanood po ako ng mga interviews nila. Then, ang nakikita ko pong common denominator is discipline talaga. So, nakikita ko po nagde-devote talaga sila ng time. So, naisip ko, ang only way para makapasa sa bar exam is kailangan mo talaga magbasa na magbasa. So, kamusta? Yun po. Opo. Kamusta magbasa ng magbasa? May time pa ba mag-social media? Gala-gala? Sa disiplina yon. Opo. Nag-deactivate po ako ng mga social media ko po ng time na yun. Pero may time pa naman po ako makipag-usap sa parents ko. Messenger po pagkatapos ng nag-message po kasi na pagtapos na ako ng 10 to 12 hours ko pong aral. Baka po ako sa kanila nag-message. Tapos every after mock bar po namin sa juries, lumalabas naman po ako kasama yung mga friends ko na taga Manila rin po. So, kumbaga, kasi to keep the sanity. So, kumbaga, may time din para mag-unwind. Opo, Sa kailangan rin naman po yun. talaga yan. Even while studying law po, every after midterm or finals, I travel.
para hindi naman masyadong pagod yung utak. Kasi I am a working student po. So, Working ang hirap student pa talaga. saan po? Nung first year to third year po, I am employed at DSWD. Then, pagdating ko po ng fourth year, I am now connected with the Commission on Audit. Initial plan is to take political science as a pre-law. But my mother suggested accountancy na lang. Kasi if ever hindi mo na i-pursue yung pagiging lawyer, at least may fallback ka sa CPA. So, yun po. And it's actually my mother's dream. Na maging lawyer ka. Na maging CPA po. So, sige, yan tinake ko na rin po siya sa So, pre-law. dream ni mother maging CPA ka, tapos dream mo maging lawyer. Opo. So, parang sa akin po yung pagiging abogado. so, parang tinupad mo din yung pangarap ni mama mo at the same time your own dream. After accountancy, 2013 ka graduate, kailan ka nagklase ulit? Or nag-work muna pala? Nag-work po muna ako for almost 2 years sa Reyes Pacandong and Company as a tax associate sa Makati po yun. Tax Then, associate sa Makati. Opo. My initial plan was to enroll in a law school in Manila. But I received the news na may top notcher sa Aquinas. That time, 7th place. So I realized kahit saan naman na school, kaya. So, I went back home kasi dalawa lang po kami magkapatid and yung kasama lang ng parents ko yung kapatid ko. So I went back home, enrolled in USC Legazpi, and then got employed in DSWD. So, pinagsabay ko na lang. Anong year ka po nag-start sa 2015 po. law school? 2015 po. 2015. 2015 po. So, ibig sabihin, nag-law school ka dito sa Legazpi. Kahit may opportunity sa Manila, digdi ka sa Legazpi para makaiba mo sa family mo. Since saro lang so Kasi tugang. gusto ko rin makapag-focus po. Sabi ko ba, daming iisipin pag kasi nasa Manila. Makafocus sa ano po? Opo, kasi at least dito, andyan yung support ng parents. Oo. Kasi sa Manila, you're on your own. Saka medyo rin po, exhausting po yung traffic, pollution. Tapos, paano po so review mo ka to? Nag-leave ka? Okay. Kaya very thankful rin po ako sa COA kasi as the condition to avail po actually of study leave is you must have at least 2 years of service. So, nagpaalam po ako sa mga bosses ko if I can avail leave of absence without pay. So, grabe rin po yung prayer ko lang kasi I think I'm just 6 months or 7 months in COA before the start of the formal review. Ay, oo, So, October. Opo. Ay, January Hindi pa siya. January na, sa Manila ka na po ka to? Hindi po, May 29. Opo. January, so practice mo kang, pagsimbag. Nasa Legazpi ka pa. Online lang po yan. Opo. Online Okay. Opo. October, November, December, March, April. 7 months ka pa lang, tas ma-request ka ng leave of absence. Opo. Kaya grabe to. Grabe yung hesitation. Oo. Ang una ko plan sabi ko baka mag-online review na lang ako while working. Oo. Kaso nung lumabas yung 2018 bar na ang baba ng passing rate, sabi ko it's all or nothing. Bigyan na natin lahat. Take the risk. Kung payagan, thank you. Kung hindi, kailangan ulit mag-sacrifice career-wise. Opo. So thankfully naman po, sobrang supportive ng mga bosses ko sa COA. Sila Sir Owen, si Ma'am Ay, si Sir Roland Ray. Pinayagan naman po nila ako mag-leave of absence ng 6 months. So very, very thankful po talaga ako sa kanila. No pay. Opo, no pay. No pay na leave. So, bali po, paano yung yung budget mo? Si parents mo po pala, ano ang work? Yung mama ko is employed in a clinic. Yung tatay ko naman po is jeepney operator po. Before the formal review po, pinag-ipunan ko na po talaga siya, yung review, kasi na-realize ko na po na baka wala talaga akong sweldo during that. So, pinag-preparean ko naman po siya financial-wise. And nandiyan naman po yung support ng parents, tsaka yung kapatid. Tumutulong rin naman po sila during the review po. So, sa awa ng Diyos po na-survive naman. After po ano ang plano po nindo? Actually po, hindi ko pa po siya iisip, overwhelmed lang po ako sa nangyayari. Pero definitely po gusto ko pong ma-experience ang trial practice po talaga. Gusto ko maging investigator if ever given the chance. And yun po, since si rin po ako, ayaw ko rin po yung bitawan, so baka po pwede rin mag-tax practice. Then yun po, sinabi ko nga labor law.
since I experienced it myself. Ano po Yung ang issue ng contractualization and yung issue po ng employees' rights. yata po anong problemang nahihiling mo? This administration is very vocal about its contradiction with the contractualization program in the private sector. So I believe it's a good move na dapat supportin talaga yon kasi nakakaawa rin naman talaga yung mga employees. Pero actually, the labor code has a provision for it. Kailangan na talaga siya enforce ng mabuti. Kailangan na talaga ng political will. At saka, at the same time, siguro, hindi rin dapat lang sa private sector pinag-iinitan. Dapat rin sa government sector kasi marami rin tayong job orders. Yan, mga MOA tapos na ang tagal-tagal na sa service. Pero wala silang makukuha ang benefit. So, sana, the government will pay attention to this kind of matter. Aside from labor law, ano pa po ang nahihiling mong problema na gusto mong makatabang? Currently, very visible ang violation ng human rights rin. Even at broad daylight, makikita natin sa mga news. Andyan na yung problema natin sa COVID, pero andyan rin yung problema natin sa mga law enforcers na medyo nagiging medyo lumalagpas sa kanilang binigay na power. So, yun ang isa sa pinakamalaking problema rin natin. Kasi at this time dapat ang bansa natin is very delicate na sa human rights. Saka dapat very observant na tayo kung anong mga rights natin since very vocal na ang millennials, very vocal na ang mga tao. So yun, sana mabigyan ng pansin na ang kalaban natin dito is yung virus, hindi yung isa't isa. Ngunyan po na kaipuhan ang kumbaga ang gobyerno, ang decision kang gobyerno sa pandemic. Paano ka sailing mo po makakatabang? Ngunyan, ano ang kulang sailing mo po ngunyan? I think kailangan ng more support sa frontliners. Kasi instead of supporting them, nakikita yung discrimination. Mayroong mga violation ng rights nila, sila na nga yung tumutulong sa atin. Discriminate pa. So, tsaka kailangan rin talaga i-improve yung healthcare ng Pilipinas, I think. So, as a lawyer, I think ang magiging contribution na lang natin is to give free legal advice to anyone whose rights are violated. So, marami ako nakita ng mga online forum tsaka mga online groups na nagbibigay ng free legal advice kung sino man ang sa tingin nila ay na-violate ang kanilang rights. So, I hope to join them if ever. So, at kasi sa sitwasyon natin ngayon, medyo mahirap talaga yung physically pumunta sa Manila or kung saan man. So at least online, we can reach to the people whose rights are being violated. Attorney, ngunyan na top notcher, syempre nagmark ka sa sa history kang Pilipinas. Ano ang inot na gigibuhon mo? Sabi mo medyo paingalo lang ngunyan. Although paingalo man talaga kita lockdown. Anong first move mo po as top notcher? Siguro kung yung mga dumating na offers, siguro consider ko, i-weigh down ko kung saan ako mas magiging beneficial. Not just to the firm or to the organization, but to the people as well. So, gusto ko talagang mag-give back kasi I truly believe na ang pagiging abogado is not a money-making venture, it's a profession. So, gusto ko sana talagang makatulong, makatouch ng lives. So, hopefully, I can find that path. Attorney, anong masasabi mo sa mga future lawyers din na gustong, syempre, gabus man gusto maging top notcher, di ba po? Message na lang po. No dream is ever too big. Keep on fighting on your dreams. If you can imagine it, you can do it. Especially sa provincial schools, never limit yourself to just passing the bar. Kailangan, if you will dream high. So, yun nga, from a provincial school, I aim to top the bar. And I did, thankfully by the grace of God. So, sa law students, just keep on fighting. If you believe in your dreams, if you believe that this is for you, just keep on praying, just
just keep on fighting because it will happen.